Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rafael. Walang eksaktong taon. Nabuklod, Pampanga. Panganay sa tatlong magkakapatid itong si Rafael. Nakatira sila noon sa liblib na lugar ng Nabuklod, kaya naman bibihira lang siyang makakita ng tao na hindi kabilang sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, isinilang siya sa isang magulong pamilya. Yung nanay niya, purong manggagamot, habang ang kanyang anaman, gabunan at kalahating mangkukulam. Dalawang magkalabang aral na animoy pinag-isa ng tadhana. Kahit nga yung mga kadugo ng pamilya ng kanyang ama, hindi talaga makapaniwala kung paano ito naging posible. Pero ayon sa mga magulang niya, ang tadhana ang nagtulak sa kanila upang maging isa. Di naman tutol doon ang nanay niya, lalo pat mahal na mahal din ito ang tatay niya, hindi dahil sa malakas itong gabunan, bagkus ay dahil sa busilak nitong kalooban. Yun nga lang, bilang magkalabang aral ang kanilang tinatangan, kaakibat na nito ang pagtalikod nila sa mga taong hindi nakakaintindi. Bagaman tama ang kanilang pinaniniwalaan, naniniwala ang mag-asawa na kailan may hindi sila nito maiintindihan. Ito rin ang pangunahin nilang rason kung bakit sa liblib na lugar sila ng nabuklod, nanahimik at tumira. At sa loob ng halos isang dekada nila ritong paninirahan, naging payapa sila. May mga problema man pero hindi yun gaano katindi, kagaya ng mga naranasan ng tatay niya noong kabataan pa nito. Ang kaso lang pinuno, merong isang problema sa pamilya nila na hindi talaga nila masolusyonan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, sa kanilang magkakapatid, siya lamang ang nagmana sa nanay niya. Yung dalawa niyang kapatid na lalaki at babae, puro ang dugo nito na nagmula sa kanilang ama, at dahil dito, pagkasilang pa lamang nito sa mundo, likas na itong mga aswang. Ayon sa magulang niya, na ang mga ganoong uri ng nilalang ay hindi basta-basta. Kabilang ang mga ito sa pinagpala, gawa ng ang biyaya na kanilang nakuha ay hindi nagmumula sa anumang uri ng bertud. Nabanggit din ito na paglaki ng kanyang mga kapatid, may posibilidad na ito ang susunod na mamumuno sa angka ng tatay niya. Kinakailangan niya itong suportahan. Kaya naman hanggat bata pa siya at malakas ang kanyang pangangatawan, kailangan niyang mag-aral ng maigi upang makamit niya ang aral ng kanan na kasalukuyan itong pinamamahalaan. Hindi niya rin ito tataglayin para kalabanin ng kanyang mga kapatid, bagkus ay para maprotektahan ito kapag merong dumating na panganib. At para masigurong magiging mabuti ang dalawa, pinasunod ito ng nanay niya sa mabuti at maayos na pagdidisiplina. Dahil dito, lumaki silang lahat na merong takot sa kanilang mga magulang at merong pagrerespeto sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ngunit habang lumalaki silang magkakapatid, napapansin niya na purong mapusok ang mga sumunod sa kanya. Di na kasi ito basta-bastang sumusunod, lalo na kung hindi nila nakikita ang galit sa mga mata ng kanilang mga magulang. At hindi lang yun, araw-araw wala itong ibang pinagkakaabalahan, kundi ang magsaulo ng mga lihim na karunungan. Yun bang parang meron silang pinaghahandaan? Ganon na ganon ang nararamdaman ni Rafael, kaya dala ng pag-aalala, isinumbong niya ito sa nanay niya. At sa pagkakatanda niya pinuno, noong unang beses na magkausap sila ukol dito, nasa edad 21 anyos na siya. Yung dalawa niyang kapatid, 20 at 18 pa lamang noon. Dalaga at binata pa man kung may tuturing, di hamak na mas marami na itong karanasan kumpara sa mga ordinaryong tao na kanilang nasilayan. Pagsapit ng gabi ng kanilang pag-uusap, maaga pang dumating ang dalawa. Hindi pa man nakakaupo sa harap ng hapagkainan, panay na ang pagsilay nito sa kanya. Animoy na amoy na nito
na siyang dahilan kung bakit sila pinatawag. Nang mapansin naman niyang ipinapakita ng kanyang kapatid, hindi siya nagdalawang isip na kumprontahin ito. Bilang nakakatanda kasi sa kanila, kailangan niyang maging matapang at huwag magpakita ng kahit na anumang takot sa kanyang katawan. Dagdag pa niya na kahit aswang ang mga kapatid niya, nakahanda siyang labanan ng mga ito kung kinakailangan. Huwag mo akong idaan sa tingin, Alvaro. Alam ko kung anong ibig mong ipahiwatig. At oo, tama ka. Ako nga ang nagsumbong, ngunit huwag kang magkakamali ng hinala sapagkat hindi ito paninira. Ginawa ko ito dahil naaalarma na ako sa inyo ni Suling. Hindi ko na kayang tiisin ng lahat ng nakikita ko sa inyong dalawa. Pasensya ka na. Sana pagkatapos nito, sumunod na kayo sa lahat ng kagustuhan ng ating mga magulang. At bakit, kuya? Ano bang nakita mo sa aming masama? Masama ba ang kumain kami para mabuhay? Masama ba na paglaruan namin ang mga katulad nating mas mababa sa ating antas? Wala silang pinagkaiba sa mga hayop, kuya. Kaya nagtataka ako. Ba't ka naapektuhan? Galit na sagot ni Alvaro. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang napadabog sa pamamagitan ng pagpalo ng kanyang upuan. Pagtayo naman niya, dali-dali siyang lumapit dito habang hawak-hawak ang mutya ng kawayan. Tao rin ako, Alvaro. Baka nakakalimutan mo. Ibig mo bang sabihin, kami ni inay mas mababa pa sa hayop ang aming antas para sa inyo? Malaking kalokohan yung pinagsasasabi mo. Magdahan-dahan ka, Alvaro. Baka nakakalimutan mo kung sinong kausap mo. At habang sinasambit niya ang mga katagang yan, kitang-kita ng kapatid niya ang panlilisik at pagliliwanag ng kanyang mga mata. Batid nito na hindi lang mutya ng kawayan ang tangan niya, kaya naman mas nangibabaw sa galit nito ang pagrerespeto sa nakatatanda nilang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang napatras matapos siyang abisuhan ng nanay niya na kumalma. Ayon dito, hindi niya kailangang maging marahas sa kanyang mga kapatid sa kadahilan ng bata pa ang mga ito. Kailangan pang mamulat ng kanilang mga kaisipan nang sa gayoy malaman nila kung tama o mali ba ang kanilang mga ginagawa. Mariin din itong inilahad na bilang siyang nakatatandang kapatid, tungkulin niya na kausapin at payuhan ang mga sumunod sa kanya. Kailangan siyang maging modelo ng mga ito upang hindi ito mapariwara at maligaw ng landas. Dagdag pa ng kanyang ina, ang pamumuno at ang katungkulan ng isang panganay na anak ay hindi palaging idinadaan sa dahas at tapang kahit ramdam niya na lalaban sa kanya ang kanyang kapatid. Nang marinig naman ni Rafael ang sinabi nito, kumalma siya at sa halip na makaramdam pa ng galit, naawa siya sa kanyang kapatid. Pansin niya kasi na naguguluhan pa ito sa mga bagay na nais nitong paniwalaan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dumating na rin ang kanilang ama kasama ang 5 pinagkakatiwalaan nitong mandirigma. Habang nagpupulong sila, naiwan ang mga mandirigmang yon sa labas para magbantay. Sa panahon kasing ito, talamak na ang pasunod-sunod na engkwentro ng ibang lahi ng aswang sa kanilang mga kauri. Wala silang ideya kung bakit nangyayari ang ganoong bagay, ngunit may kutob ang kanyang ama na baka dahil umano ito sa kagustuhang kumamkam ng kapangyarihan ng ibang angkan. Kahit nga silang nananahimik, hindi na ito pinatawad pa, kaya naman kahit nasa loob sila ng kanilang lugar, kinakailangan nilang mag-ingat. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, kahit papaano naging tahimik naman ang dalawa. Hindi naman niya yun ikinagulat, gawa ng lahat sila takot sa kanilang padre de pamilya. Sa mga ganoong pagkakataon lang din sila nakakapag-usap ng mahinahon at payapa, kaya naman para mapanatag na siya, dito niya na ipinagtapat ang lahat ng mga nararamdaman niya. Tinanong na rin niya ang mga bagay na dapat itanong, kahit pa ikakasakit ito ng damdamin ng tatay niya.
At sa loob ng halos kalahating oras na pag-uusap, tila bang pumabor sa kanya ang sitwasyon. Ayon sa kanilang padre de pamilya, tapos na ang panahon ng tapang at yabangan sa kanila. Ang kinakailangan nilang gawin, magtulungan at unawain ang bawat isa. Nabanggit din ito sa kanya na obligadong kumain ng tao ang mga kapatid niya, kaya naman kailangan din niya itong tanggapin. Ngunit ang hindi nito mapapalampas ay ang pagturing sa kanila ng nanay niya bilang mga kaantas ng hayop. Alvaro, hindi ba sa dugo mo ang kuya at nanay mo? Ginagalang ko ang iyong ina, kaya sana galangin mo rin siya. Ayoko nang marinig ang mga sinabi mo kanina. At sa susunod na banggitin mo pa yan, isa na yung malaking kasalanan para sa akin. Mahal ko ang nanay mo, kaya kung pagsasabihin mo siya ng masasakit na salita, parang ako na rin ang pinagsasabihan ninyo. Nagkakaintindihan ba tayo? Wika ng kanilang ama bago nito wakasan ang pagpupulong nila. Nang marinig naman ito ng dalawa, tumangulang naman ito habang dahan-dahang napayuko. Humingi na rin yun ng tawad sa kanila at pagkatapos nun, nangako ang mga itong hindi na yon mauulit pa. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad siyang napangiti kasabay ng mahigpit niyang pagyakap sa dalawa. Lumipas ang mga araw, kahit papaano bumalik na ang dati nilang pagsasama. Napakaayos ng mga pangyayaring yun pinuno, kaya naman ni minsan hindi talaga sumagi sa isip niya na merong mga mangyayaring hindi nila aasahan. Ayon sa kanya, 2 linggo pagkatapos nilang mag-usap ukol sa kanilang problema, sinama siya ng kanyang mga kapatid patungo sa malapit na baryo. Nataon kasi noong may iniuutos ang kanilang ama, kaya naman para makapagsaya sila, niyaya na siya ng mga ito. Dagdag pa ni Alvaro na marami-rami ang kanilang bibit-bitin pabalik, kaya naman kailangan ito ng tulong niya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi na rin siya nagdalawang isip. Kalaunan, nang malikom na nila ang lahat ng kanilang dadalhin, agad naman silang umalis. Napakasaya pa nila noon hanggang sa makarating sila sa sentro. Maya-maya pa, dito na nagsimula ang pamimili nila. Rekta nilang binili ang kanilang mga pangangailangan nang sa gayoy magkaroon sila ng sapat na oras sa paglilibot. Ang kaso lang, di pa man sila inaabutan ng 1 oras sa lugar, may mga napansin na siyang taong parang kanina pang nagmamasid sa kanila. At kapag tinatanong niya ito sa 2 kapatid niya, nakapagtatakang hindi nila ito nakikita ni nasusundan ng bakas. Dahil sa pangyayari, doon na siya nagsimulang magduda. Naisip niya kasi na kung nabubulag nito ang pandama at paningin ng kanyang mga kapatid, hindi malabong nagtataglay ito ng mutya ng kanan. At ang mas nakakabahala pa, dahil sa pinagmamasdan sila ng mga ito, paniguradong meron itong pakay sa kanila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang binulungan si Alvaro sa kanyang mga napapansin, kaya naman imbis na magtagal pa sa baryo, napilitan na silang lumakad papalayo. Bit-bit ang kanilang mga gamit, mabilis nilang tinahak ang kakahuyan hanggang sa marating na nila ang bukana ng daan patungong bundok. Ngunit paglabas nila rito, bumungad sa kanila ang iilang mga taong kanina pa palang naghihintay sa kanilang pagdating. At sa kanyang pagkakatanda, halos umabot sa 10 ang bilang ng mga ito at bawat isa kargado ng mga mutya at agimat. Kapansin-pansin din ng mahaba nitong mga sandata, animoy meron itong digmaang pupuntahan. Dala ng pagtataka, agad niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na manahimik lang. Susubukan niya kasing kausapin ng grupo nang sa gayoy malaman niya ang pakay ng mga ito. Di nagtagal, mapangahas naman siyang lumapit kasabay ng pagtanong niya sa mga ito ng, Bakit ho? Anong kailangan niyo sa amin? Papauwi na ho kami. Pwede ho bang makiraan? Nang marinig naman ito ng mga kalalakihan,
Nanatili itong walang imik habang nakatitig sa kanya. Kalaunan, may nakita siyang isang lalaking naglakad patungo sa kanyang harapan. Meron itong bitbit na latigo, tapos sa leeg nito may nakasabit na trespiko. Pagsilay nito sa kanyang mga mata, bigla nitong ibinaling ang kanyang tingin sa dalawa niyang kapatid, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Hindi ka dapat sumasama sa mga yan, bata. Ano ang kaugnayan mo sa kanila? Bakit meron kang kasamang batang gabunan? Kung ikaw lang ang dadaan, makakaraan ka na. Pero yung mga yan, mananatili yan dito. Dadaan sila sa aming interogasyon bago sila makauwi. At kung meron kang reklamo, bumalik ka kasama ng mga magulang mo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, alam na kagad niya na meron itong masamang binabalak. Dahil dito, imbis na sumunod, matapang siyang umatras hanggang sa makabalik na siya sa kinaroroonan ng mga kapatid niya. At kahit alam niyang ikakagalit ng lalaki ang kanyang mga sasabihin, matapang niyang inilahad sa mga ito ang kanilang totoong kalagayan. Maya-maya pa, imbis na makipag-usap pa para kumbinsihin ang grupo, napilitan na lamang silang kumilos. Alam ni Rafael na hindi nila kakayanin ng mga ito, kaya naman ang pinakamagandang paraan para makatakas silang lahat ay tulungan muna ang mga kapatid niya na makalayo. Sa isip-isip niya kasi noon, kahit mahuli siya walang mangyayari sa kanya dahil unang-una ang tingero rin siya kagaya ng mga ito. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kapatid, marahan naman itong umatras hanggang sa makita na nito ang pagsugod ng mga antingero. Matapos nun, dali-dali na silang nagpalit anyo, sabay hukay patungo sa ilalim ng lupa. Bagaman matigas ang lupa sa lugar, napakadali na lamang para sa kanila na makapaglikha ng uka dahil na rin sa mahaba nilang mga kuko at malalakas nilang mga bisig. Nang tuluyan ng mawala ang mga ito, nanatili siya sa dinaanan ng kanyang mga kapatid upang pigilan ang pagsunod ng mga antingerong humahabol dito. Magsasampung minuto rin siyang nakipaglaban bago siya tuluyang madakip ng mga antingero. Literal na binugbog muna siya bago siya nito tuluyang talian at dalhin sa kanilang pinagtitirahan. 2 gabi rin siyang nanatili sa kulungan ng manok, kung saan kapag sumasapit ang bukang liwayway, muli siyang kinukuha ng mga ito para interogahin. Ngunit sa kabila ng mga pasakit, hindi niya piniling ilahad ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Naniniwala siya noong mga oras na yon, darating ang kanyang mga magulang upang siya ay mailigtas. Pagsapit naman ng gabi ng 2 araw, muli siyang kinuha ng antingero para iharap sa namumuno rito. At kagaya ng inaasahan, yung lalaking nakasagutan niya ang namumuno sa grupo. 6 na beses na sila nitong nagkausap, ngunit nanatili pa rin itong bigo na makakuha ng karagdagang detalye ukol sa mga kapatid niya. Pagharap naman niya rito, nakita niya itong abalang-abala sa pagkakape. Kalmado na rin ang mukha nito, hindi kagaya noong nagdaang araw na parang nanggigigil yun sa kanya. Rafael, bakit ayaw mong makipagtulungan? Kinuha na namin ang lahat-lahat sa'yo. Wala ka pa rin bang balak na maibalik ito kapalit ng kakarampot na impormasyong hawak mo? Salot para sa amin ang mga batang yon. At kaya kami naparito ay para tapusin silang dalawa. Hindi mo ba alam? Sila ang palaging gumagambala sa aming lugar. Marami na silang nanakaw na mga bata at mga pamilyang naulila. Kung sa'yo kaya mangyari yun, papayag ka ba na palampasin mo na lamang ang mga pinaggagawa nila? Di ba hindi? Kaya nakikiusap ako sa'yo. Hayaan mong ibigay namin ang parusa para sa mga masasama nilang ginawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, matapang pa rin siyang tumutol. Mariing din niyang inilahad sa lalaki na kahit patayin siya, wala siyang sasabihin kahit na anong bagay. Dagdag pa niya na
Hindi siya natatakot sa kamatayan, kaya kahit na anong oras, nakahanda siyang kaharapin ito. At para maipakita ang kanyang tapang, siya na mismo ang nagpatunay nito sa pamamagitan ng paghampas ng kanyang ulo sa upuan. Nang masipat naman yon ng kanyang mga bantay, agad naman siya nitong inawat. Gawa ng kung magpapatuloy siya, posibleng mabasag ang bungo niya. Maya-maya pa, nang hindi na siya makakilos, bakas ang paghanga ng lalaki sa ipinakita niyang tapang. At sa halip na magkausap pa sila, inutusan nito ang mga bantay niya na ibalik na siya sa kanyang kulungan. Inabisuhan din niya itong talian ng buo niyang katawan nang sa gayoy hindi siya magpakamatay. Dahil sa sinabi nito, ibinalik siya ng dalawa sa kulungan na halos punong-puno ng tali. At sa sobrang higpit nga nito, tanging ang mga daliri na lamang niya ang kanyang naigagalaw. Di nagtagal, dala ng matinding pagod, sumuko na rin siya. Inisip na lang niya na darating din ang araw niya, kaya naman hihintayin niya na lang ito. Pagsapit naman ng gabi, habang payapa siyang natutulog, bigla siyang nagising matapos niyang marinig ang ingay ng mga antingero sa loob ng bahay. Ilang segundo lang ang lumipas, nagsilabasan ng mga ito, bit-bit ang malalaking sulo at kanilang mga armas. Bawat isa, maiging nagmamasid sa paligid, animoy meron itong nararamdamang mga kalaban. Hindi nagtagal, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang ina na nakasakay sa isang dambuhalang itim na aso. Sa likuran ng mga ito, nasaksihan niya ang iba pang nilalang na kawangis ng sinasakyan nito. Bawat isa merong namumulang mga mata at 8 pangil sa kanilang mga bunganga. Kapansin-pansin din ang mahahaba nitong mga kuko, kasama ng mga balahibo nitong palaging nakatayo na parabang kasing tigas ng bakal. At sa pagharap naman ito sa mga antingero, kalmado roong bumaba ang nanay niya. Hindi pa man ito nakakapagsalita, biglang nagpakita sa kanya ang kawangis nito na sumira sa kanyang kulungan at taling nakapulupot sa kanyang katawan. Pagkatapos, sinamahan siya nito pabalik sa kinaroroonan ng nanay niya bago ito tuluyang maglaho. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtanto na di hamak na mas makapangyarihan ng nanay niya kahit na ituro na nito sa kanya ang lahat ng karunungan nito. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, pumalibot na sa bahay na yon ang lahat ng nilalang na nasa paligid. Walang patid din itong umangil na animoy naghahanda sa paparating na labanan. Halos tumahimik lang din ang mga nilalang na yon nang magtaas ng kamay ang nanay niya. Kaya naman ang mapansin ito ng namumuno sa mga antingero, dito na ito kalmadong naglakad papalapit. Ramdam kasi nito na normal na tao lang ang nanay niya at kapansin-pansin din ang mga presensya ng mutyang nakapalibot sa katawan niya. Paglapit naman ng lalaki, agad namang bumaba ang nanay niya sa aso. At sa isang kisap mata, ang asong sinakyan nito ay bigla na lamang nagpalit ng anyo. Pagsilay niya roon, nakita niya ang tatay niya na mahinahong nakatayo habang inaayos ang damit nitong nagkapunit-punit. Nang mapansin naman niyo ng antingero, bahagya itong napasilay dito kasabay ng pagtanong nito ng, "Sino bang mga demonyong ito? Bakit kasama nila ang mga kagaya mo? Napakalakas mong antingero, Ale. Hindi ko lubos maisip kung ano ang magiging ambag mo kapag ikaw ay sumapi sa amin. Pwede kong palagpasin ang lahat ng ito kung mangangako ka na magiging matapat ka sa aming samahan." Pagkarinig naman nila sa mapangahas nitong salita, imbis na mag-isip ng kung ano ang nanay niya, napatawa na lamang yun bigla. Di kasi nito sukat akalain na ang mga antingerong kaharap nila ay may lakas pa ng loob na magsabi ng ganun sa harapan niya. Maya-maya pa,
Nang hindi na rin maatim ng kanyang amang pangiinsultong natanggap nito, dito na ito sumingit sa kanilang usapan. At paano ka naman nakakasiguro na maagaw mo sa amin ang asawa ko? Hindi mo ba alam na yung mga batang pinagtangkaan ninyo at inalipin nyo dito ng ilang araw ay mga anak ko? Mabait kami kung sa mabait. Pero wag nyo lang kaming aabusuhin. At ang ginawa nyong ito ay ang hudyat ng digmaan para sa amin. Walang patapatawad. Makikipaglaban kami hanggang kamatayan. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, bigla nitong sinunggaba ng lalaki. Nang magpagulong-gulong na sila sa lupa, para namang mga nababaliw na nilalang ang mga dambuhalang asong sumugod sa iba pang mga antingero. At sa isang iglap, lumaganap sa lugar na yon ang matinding labanan. Lahat ng bahay na kanilang nadaanan, nagkanda wasak-wasak hanggang sa dito na magsimula ang pagbagsak ng iilan sa kanila. Gayunpaman kahit merong namamatay, hindi pa rin ito pinanghihinaan ng loob hanggang sa kalaunay nagawa na rin nilang makapaslang ng mga antingero. At dahil dito, mabilis na bumaba ang bilang ng kanilang mga kalaban hanggang sa unti-unti na rin nilang nararamdaman ang paghina ng kanilang mga depensa. Kalaunan, nang 4 na lamang ang natira, ibinalibag ng kanyang ama ang nasakmal nitong antingero patungo sa kinaroroonan ng iba pa nitong kasama. Sinadya niya talagang buhayin nito nang sa gayoy makita nito ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, dala ng matinding pagod, bahagyang naudlot ang kanilang paglalaban. Pagdistansya naman ng mga antingerong natira, hinayaan nila itong magpahinga para mapakiramdaman. Halos magsasampung minuto rin itong nanatili sa kanilang kinaroroonan hanggang sa muling umusad ang hukbo ng kanyang ama. Yung nanay niya noong mga sandaling yan, walang ibang ginawa kundi ang tumayo habang pinagmamasdan ng paglalaban ng mga ito. Kahit katiting na pagtulong, wala rin itong ibinigay sa kanila, lalo pat alam nito na meron yung magiging rebuelta sa kanya. Base kasi sa nanay ni Rafael na ang pakikipaglaban sa kapwa nito kapatid sa paniniwala ay itinuturing na malaking kasalanan. Kaya naman kahit walang nakakita, obligado ang mga gabay ng mga mutya at medalyon niya na siya ay parusahan. Sa pamamagitan nito, maliligtas ang mga kargang yon mula sa kapahamakan at sa sumpa ng langit. Dahil sa ganoong rason, kaya naman hinayaan nito ang kanyang asawa ang tumapos ng mga nasimulan niya. At kagaya ng inaasahan nila, nalipol nito ng walang kahirap-hirap ang mga pangahas na nanakit sa kanilang mga anak. Matapos naman ang katahimikan sa paligid, dito na muling nagsalita ang kanyang ama ukol sa nararamdaman nitong saloobin para sa mga antingerong papaslangin nila. Ayon dito, isang nakakalungkot na pangyayari ang kanyang natunghayan, ngunit hindi niya ito dapat talikuran. Dagdag pa niya na, kahit marami ang magagalit sa kanilang ginawa, pinanindigan nila ang kanilang mga nasimulan bilang pagpapakita ng respeto sa kanilang mga sarili. Mariin din itong inilahad na hindi sila ang may kasalanan. At kung kinausap lang sana nito ng maayos ang kanyang mga anak, di sana sila hahantong sa ganoong sitwasyon. Nang marinig naman ito ng pinuno ng mga antingero, mura lang ang naisagot nito. Galit na rin yung itinutok sa kanya ang mapurol na nitong armas na animoy hindi pa rin ito nawawalan ng lakas ng loob na makipaglaban sa kanila. Ano ka ba? Sa kondisyon mong yan, may lakas ka pa ba para lumaban? Ang utak mo sinasabing may pag-asa pa kayo. Pero tingnan mo ang realidad. Makikita mo ang katotohanan ng tinatakasan mo. Wala ka nang magagawa. Ngayong gabi mamamatay kayo ng magkakasama. Dito na matutuldukan ang paghahari ninyo at pagpaparusa ninyo ng hindi dumadaan sa anumang paglilitis. Kung iisipin,
Mas demonyo pa kayo kumpara sa amin. At alam mo kung anong pinagkaiba natin? Ikaw nagdedesisyon gamit ang bugso ng damdamin. Samantalang kami gumagawa ng pagpapasya base sa aming pagmamahal at awa sa kapwa. Galit na wika ng tatay niya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung nag-usal, dahilan para unti-unting mapaluhod ang antingero. Lingid sa kaalaman nito, kinokontrol na pala ng ama ni Rafael ang lahat ng laway nitong pumasok sa katawan ng kanyang biktima. At ang layunin kung bakit niya ito inuutusan ay para magsilbing takip sa puso nito na magiging daan ng mabilis nitong kamatayan. Matapos naman niya itong gawin, agad nitong inutusan ng lahat ng kanyang mga tauhan na lipulin na ang mga natitira pang kalaban. Kaya naman nang marinig nito ang utos para itong mga baliw na nilalang na halos walang patid na pinagtulungan ang mga kalunos-lunos na antingero. At sa sobrang tindi ng pinsalang tinamo ng mga ito, wala ka na halos makitang bakas ng kanilang mga katawan sa lugar kung saan yun pinaslang. Pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad namang bumalik ang mga isinama nitong nilalang sa lugar kung saan sila nakatira. Bago rin nila ito lisanin, sinunog nila ang bahay ng mga antingero upang wala nang makatuklas pa sa mga nangyari rito. Akala nila ganun lang yun kadali, pero pagkaraan lang ng ilang araw, may mga antingerong bumisita sa kanilang bahay. Mabuti na lang talaga na idaan niyo ng kanyang ina sa mapayapang pakikipag-usap. Wala rin silang itinagong kahit na anong detalye sa mga ito. Hanggang sa kalaunay nagawa na rin nila itong makumbinsi. At pagkatapos ng mga pag-uusap, umalis ito ng masayang nagpapaalam. Magmula noon pinuno, wala ng mga antingero ang naglakas loob na kumumpronta sa kanila. Alam na kasi ng mga ito kung sino-sino ang mga magulang nila. Magpahanggang sa ngayon, umiiral pa rin ang nasabing pamilya. At sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, nanatili silang nakasunod sa mga lumang gawa at paniniwala nang sa gayoy maipagpatuloy nila ang nakagisnang kultura bilang mga taong tinaguriang magkakapatid na antingero at mga gabunan.